Magkape kita. Pagmata sa pagkaaga, masiramon magkape. Lalo na kung ang kape, bayan exotic selling coffee. Talagang kakaiba, taigwang ladang kape. Pampagana magtrabaho, pampakusog kang energy. Tapukot sa may ladang kape, igwapan tungkat ali. Iwas high blood diabetes, cancer man dawa, malaria. Makusog na lawas, iwas ka pa sa pasma. Exotic selling coffee, yo uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa. Uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa. Uragon talaga. Aba mare, gumaganda at pumuputi ka ha. Anong gamit mo? Angela Beauty Skincare Soap lang yan, mare. Ito ang sabon na gamit ko at ang aking pamilya. 1 week pa lang, puputi ka na. Proven effective, diba? Salamat mare. Simula ngayon, Angela Beauty Soap na ang gagamitin ko at ng aking pamilya. Mag-Angelay, Angelay, mag-Angelay ka. putis mo ikikinis. Angelay, mag-Angelay ka. Putis mo yes na yes. Mag-Angelay, mag-Angelay ka. Putis mo sila na. Bayan Classic Coffee. At ating nasabihin ang kaming kakaiba. May agaring usmas, lupa. Nakasama ka ng turbo ng sinuo. Masarap talaga kaya halika na tawagin na si mama at si papa, si lolo at si lola. Pati buong pamilya, high cholesterol ka ba? Diabetes, may arthritis, kahit ka pa may cancer o kaya may ulcer. Nandito na ang kape ng bayan, iyong kalusugan na pangangalagaan. Miss Flores, kung ako'y tawagin, namang Jumela ay akin ang gamitin. Ayaw kaawat, paano mo pipigilin? Namang Jumela ay dumating sa akin. Mukha'y kuminis, hanip sa kagandahan, sa sobrang kinis para